Baka mag-suggest nila ano ka, page sa ano, magagaro ka sa week.
Yun. Basta nalimit sa yakso ko.
Uniform ba kasi ito? Ito, sabi ko. Babakal mo naman. Uy, ito iso ko. Hindi ako malapan. Danayin ako pa ako. Ako sa million. Siyempre, Oh, wala ka na ano. Ba't siya ka? Ganyan ako. kira. Bisa pwede, bisa pwede. Hindi ka video. Yun ang may ginawa. Pagod. Bulu. Ako na. Dapat nakaligiliyo, sama ka doon. At maaari nila lahat. Kasi ako doon. Nada ka po. Salamat. Buwan pa nga magsulit ko. Hindi ka na. Hindi pa na. Small trade. Trade. Hey, Dan, ano? Ano dalawa mo? Salamat sa ano, salamat sa magandang din dahil sabi araw-araw. Dapat may hintay. Sabi sa bibig. Ano? Tura ka mo. Yeah.
no? I see. Ano yung nasa yung mga dyan? Paniwang mo biyang ano, pakumata ba, o na, sa usaw. Paniwang, orang ko. Thank you for testing yourself. Dinamay. Yun ba? Kaya, ano yun, lumayo? Yan ah. Teka mo na, ako pa rin bumili. Baga mo sa'yo. Kailangan ko na. Ano ito? Take ka lang. I think yung panatis namin mo. Thank you for... Thank you for not stopping. Hindi talbe. Hindi sa ko. Hindi. Ako. Alam mo, ano, magdiwala ka doon. Tsaka, Saka maligit yun, legit. dinalig lang. Ah, Ah, ano yun? sabi, dito, 5-0. 5-0. Basta mga bilog, 0 ang nalagyo. Hindi na naman. Hindi na. Agol! Agad naman. Saan ano? Diyan ko gusto. Sila ano?
kabagabi kayo po. May lobby po. Dito po. Ako ba? Sana sana na yan. Nine, dito lang. Ayun ako. Okay na yan. Yung sa may tumod niya, pinatikat ko eh. Ano, ikaw may limit. So, ano, sa rumah, mani-manipag, pati yung ispa para sa rumah. Ay, ako, yun, siguro. Ano, ako, yun, ako, yun. Yan, ako. Oo. Ako, sorry. Uy, wala ba siya pinagis mo? Ay, yan, ako. Ako na. Hindi, i-screenshot niya ito. Screenshot niya ito.
Yes, sarap. Sawa. No, may pinasa data bisa mo si Denmark. Iya, iya. Ano bisa kay ko. Kasulod nagbindi ako. Ayun, magpapagurot kay wala ako niya. Ako. Magapon ko doon, medyo kurang na. Dahil man lamang pinupunta, may bagyo ko na. Ay, mambagaan, pero Schedule na talaga ito. Schedule ng November na, pero dahil po magkipagyo. may bagyo pa kita. Ang bagyo-bagyo, kasi rin sa Bisaya, para ang bagyo, nakulo na uran ang dara, Kaya mawalan kita. Ano sabi hanggang naman sa dati sa aga. ang Ang palaw sa bagyo. haluin baga magdalaga noon baga itsura ng bagyo, haluin. Haluin dahil naghihiro. Makakailan ko lang grabe. Ano? Na, yun din sa Uni o uning kuyan mapasiring pa sana sa kuyan garo ni Panay garo ni Mindoro. Dahil pa naglalandfall, mataya kasud mayaw di bisa ba o pero nagsaka. sabi ka sa aga na sana. Pero baga nagsaka to. Dahil maluya man sana katamparos para uran, grabe. Pwede ang oran na Grabe ang uran. kasi mangingan, iba kung minalmada, ano, Siguro baka nagkunya sa senior Kan sa pagliwat. Hindi mas itinang Then nagralaw sa mga empleyado.
Depende doon sa City Hall. Yan. Kasi pag kung araw ka na ano ka raw, ano diyo, magaling na ako. Ano po, kirang picture po ang Pero pa sa nagpapagay, and yun na yan. Yun na yan, Oo. kwento. Pag manhigda na eh. Kung mga nakagid ako na nagpapatrolling na sa kuya. Oo, yun nga. Hindi mo pakatubra ba yung kanurang. Sige man na yun. Yun na naman tayo gawin. Yung talaga din. Nanaaran ko nga. Uling bagay ko na kunya. So, bigay sa nota. So, inano kaya kang basod baga ko da sako. Yung bagaw yun. Na ano nalapat na ko sako. Nakapala pa yan sa ato. Hindi mo tulos mahali. Iniling ko sa rarong niya, kinalawang na bata. Ikalawang yun. Yung bagaw yan. Nagharumil. Grabing tatlo. Bata, so binarakal ning hero dyan. Kaya palang barato. Naman dito. Daw kaya iniling ko niya mahal ini. Kaya iniling ko sa hibog. May hibog pala ni kaya mahal. Kaya bakal mo? Ano yan, 2019 ko ang binagal. Pero, 100 ba? Ang saro? Oo yan, ini. 600 sa na. Kaya pala 600. Parang yan o. Lusi nga niya, halabaw na. Mahal. Adi. Mahal, 100. Una ko, mahal. Sa inutang may, ito pala, hibog talaga. Inutang may kaya yan sa Santiago. Kung nakakautang mo dyan. Ako yan baga. So, kung credit dati, Oo. may pili ka pa utang para grabe ang tubo. Grabe ang tubo ka mong credit. Kasi nga ni, gada na baga, pipinin pa. May nahiling ako kando man sa may saot. Ikahanap sa saot ha. Kung credit nga, gada na kaya. Ilubong pa sa nangyayang kasod ma. Sa pamilya, sa kabayan. Dahil man, dahil may ipapasa ang utang. Ano? Pero nagagad ki gift certificate sa parting Hindi mas talaga naman. mauman ngayon ang taga-digday para nakaagong ngayon ang digday. Ano ko sabi yung bibili? So ano, so garop langgana. Oo, So dyan baga ki madam ki hindi pa kabit sa kuya sa araw ka niya. Wala mo na kung saan magkabit. May kuya niyan, may pig aparato baga na igagamit na maramang kung saan ang signal ka. Kung basta mo na sana yan, kuya, basta mo na sana yan. Yeah, maganda ko lang. Yeah. Ini pala. Sobrang kapit yan. Yung sarong timana na magkaroon ng pagkakaroon na si ano nga si Siana, direktor ang libatan nakatiyo. Dati, ano to? Si Bagong Bagay ni Ureg, dati. Buhay pa pala. Garbutana.
Yeah.
school rin, ano, ayun din ako. Makakagin. Lumawas ka ng mabatang ka. Umalis ko. Good.
daw. Yan, ito na yan, yan. Ano, minsan. Ayun. Ayun ba? Then, that's enough. Panalo yung tissue.
Okay. Buti pala na. Ibitin mo ba ba? Ibitin mo. Punta ka sa Banggibe, nakajins na siya public. Punta pa doon na, Public. spaghetti. Sa public. Sa public. Kuya, ganun din. Gimik ka. Ngayon na. Yun o, no? Ano to? Ano buhok? Ano to? Nila. Ismail Tapo. Ismail Tapo. Then, happy day at me. Ismail Tapo. Na-update ka ng tao. Pag may load na ka-play. Oh, no, kaputan! Review. Tap, tap, kalata.
background at tama. O ano? Kaya may abi. Tapos, hindi ko na pa. Sama kami. Ano, kami na yung Uy, siso. Wala din. Ano ba ito, no? Meron na gahan. Gahan. Lolo. Oh. Ibig ko dun. Bilis. Tapos kita mo. ang bilig namin. Ano? So, what else now? Wish. Hindi. Makakakisya mo, takot-takot mo. Pwede po siya. Hindi mo pag ano kayo sa radyo sa ino. Hindi mo magplakod. Mali na ko, Ben. Ispira, yan. Tama dyan. Sino din na naman? Saka natin, ano. So, may ako daw magplakod. Bukas na ba ibili doon? Pakalangat, may nagkong iba. Ako si Tash na ba? Nagbi ako naman nasa. So, bago nag-test yan. Naglalag, sabi na. Ako talaga daw. Kung sa baba, lumiyat si Pat.
Gawin ko, okay. Wawas sa sebente. Sabunin. Ay, nasubay. Ay, nasubay niya. Ay, di siya. Yung sa taas. Wala amala, anak doon. Nakalayaw. Ay, dahil, kuha ko din dito. Ginagawa ko sana. Una, wala ba subay ko? Yung nung ganda wala. Ay, di siya. Puta pa yun, ang pagkita. Kita sa pitang. Okay na nung pitang. Balik yun. Yung ka na nga, mag-log naman. Ako naman, ako. Ay. Duwa-duwa ka na ito. Eh, nag-ano yan, dalaw niya ni Pati. Balik na siya. Ayaw. Kunyo, kuha ko na niyo, blakan na ini. Pure, pangan. Alin mo na ano? Alin mo na yan o. Gabi, mag-vlog ka na din. Hindi ka na mag-log eh. Nag-vlog ko na yun. Lolo ka, ay ba? Hindi, wala lumalim yung pilit na. Alin? Hindi, may tunali. Nampak ko yung sato. Kukuha na ko tama yung pilit ko. Nakaya mo yan, patingin na wato. Nibka ko na rin. Laka natin. Laka na. Laka naman na sa road. Ito yung maganda ito. Ito ano. So, maghanap ka na rin. Sa'yo may tumahay. Tamang luwan ako dito. Ibili ko. Hindi naman. Ate lang. Wait. I think you're a spot, tama. Ano pa nga ba? Yes, I say young. Wala naman na. Wala na. Tama, after I open. Ano naman na? Hindi ako pag ano.
siya. Ay, puta. Yung... Ang dawin sa ano. Ganun mo, baga ganahan ka na. Eh, mga ayaw mo. At kami ito bang baga ano ba ka? Isikon pa nga ni. May oras pa pa tayo. Nakasabot ka. Oo, nag-ispila nga yung mga pig. Aray yung kayang medusa ka nga iyo. Bukas na. Ito ang gusto mo na pagkaya to. Tara, palang bukas na bukas. May pika lang sa nabi. Wait, bibili mo na ako. Tama. Bibili mo na ako. Bibili mo na ako. Ako, Bio. Mag-iisa siya. Hindi ka na mag-ibig yan. Hindi ka na mag-ibig. Hindi ka na mag-ibig. Hindi ko yun. Yan ang oras pa. Hindi ka na mag-ibig. Talaga nga, talaga. Bibili. Hindi ka mag-ibig. Hindi ka na mag-ibig. Diba? Nagusto. Ratras. Yan. Ano madali? Smart, may kapitong kita. Hindi ka na. Ang talaga pa mo, ganun ka. Wala kaya. Important. Import. Malago yung pagdapol sa tao. Huwag ako mali. Hindi na leg. Lana ka. Yung po show, yung brain words, may ano man ito, may panahon po na. Makapaba, dali. Yung ka na dyan, ano siya man sa ino? So ano yan? Tarang akawat diba? Pwede. Sige. Grabe na din. Yung face ko ta. Ito na nga din. Ay, nakikita mo. Yung alpha yung Alaska. Or, talaga naman ubalikan nila. Kung po,
Down. Man, okay. Orang. Kita lupa nggak begini ya? Bayar lagi. Oh iya. Ini mau reading. Rainbow. Chocolate. Bronze. Kay admin enjoy. Sarap. Paano naman yun? Mapalokir. Naasa ka lang. Wish. Alay. One coffee. Chris, siyempre yung dadalhin. Oo, Chris. Mga apple lang, apple lang. Saan nilalagay? Ito kayo, pwede na si Sere. Tayo hanggang dulo. Baby sa inodoro. Ni open. Hindi ba? But, wait. Doctor,
yun. Panginoon. Yeah, manipulado. Wala, hindi ako nakatapos. Wala man. Yung mo. Ako na to. Ano? Hindi ako bakla. Ano ba? Gid ka doon. That's so funny. Medyo din ang friend ko. Hindi ako niya daw doon. Nagawin na doon niya. Oh my God. Ah, ano yung dalawa? Ano ka na? Kumado ka na. Dalawa lagi ba? Hindi mo tayo. Tapos na bago. Labo, pag bumagsak ang bulno. Yun, nagabos na. Mamatay kita hanggang sa gobyerno. Saan ba ilalagay? December. Sa limit na. Isiyan baka. Wala na tayo. Ito. Oh, lol. Ano na eh?
Young, young guy. What? Nangayon ka. Wag, tagit na lang stanggulo, nataklag sa ama. Ganyan. Saan ba nalagay? Dito, ulod. Ulod. Ito yung mapapanin na sa baba na sa baba. Ay. Sige. Saan ba nalagay? Dito. Ulod. Ibig-ibig si Marite. Tunos. Sabi ko, pag-isipan mo na dito na. Ulod. Tama siguro. Tama sila. Iyo ko yung tama. 1x, 1, 1, 2x, 3x. Saan ba ilalagay? Dito sa Burrito ang bandito. Ayaw nga yun, marag na daw. Magbubukod ka lang ngayon na. May bilis na goal. May binawal po. Out na sa two. Paris. Get down. Mr. Shut down. Wala mga inis. Manok kita bardilan.
Tapos daw yung blade niya, Ay, yun yung sa may ano, yun sa may mouth. May stickler. Yan o, sa may stickler. oh. Tignan sa laog pa ba? Opo. Ano kaya? Ano ba ang bilog mo ba?
Itim din ako.
Uuwi na kasi ako. Hindi na yung iba.
Nagkawag pa. Mama, CR mama. May exclude yan sa buhay. Yan. Ayan. Tatry.
Satu. Kawan. Open. Open kawan. Dua. Dua. Ano, apa itu?
Ang digestion ng wire. Ilagay mo eh. Iya, sa kayo na vlog. Wala.
ito, mayaman na ako. Secret na. Tumalabas na ako. Tumalabas na ako. Ay, kadikit. Makainit ko. Ay, kadikit. Kadikit ako. Ina. Sige. May natago na sa iyo. Bukas na yung mga atyan ko magpapapag. Ano ka? Go. Ito mo na. Ako naman. Ano, nakawapit ako na. Nawala na ako sa ano. Turuan mo, nag-abot. Uy, Bantayan mo ito. Kapag mo ko yan ang pwede ka magdandan ng nag-vlog strawberry lipot. Ano po? Hindi po. Ako, Jade. Ano na ako, Jade? ay, ha. Ang gataw. Anak ko dito sa akin ako. Sabay ano. Bilang ako, ayan ang kapulaw. Yang pao. Ayun na. Ano yun ito? Ay, kaya pa. Oh. To, may pinalaga ka dyan to. Nataw. Uy! Laban na. Wala kang banig. May mga bullet, Jade. Nataw. May mga Ayun. Ulit to. Sabi ko na. Sabi ko na. Sige. Sige lang to. Ito na dyan. Ay, kung paano to? Ito na dyan. Ito. Sabi ko na kaya. Ay, Neko. Ginagawan pa. Abangan ako.
Ay, ito. Uy, saraduhan mo na mismo. Albert, na ako to. Lasan mo na. Sa taas, ano, nakalat sa taas. Nandito na natin po. Nandito na natin. Tayo sa gusto mo lang. Ikaw na ba? Dito. Utaro. Hindi ka nakakalaban. Yan ito. Dito sa gate. Wait lang, wait lang. Six, seven. Sabor, open. Oh, matakdasin ka. Kaya hugot mo na dyan. Nga niya, kawin na ko. Yung daw, pag daw. 11. Ako nga, pinako na sa Aro, Matino. Tapos may na. Hindi ako dyan. May jup-jup. May jup-jup. Ano? Dito sa gamitan mo kaya ano? Drop, on-drop. Gamitan mo kaya on-drop. Ano na dito? Dito sa mo. Oo, patad. Oh! Tama. Ang wala. Wala. Sige, boy. Wala daw, hanapin kami. Ano
tigil ikaw. Ito, nasa kaso. Patingin. Hindi. Pagkalo ko. Nasa ko. Hindi pa ba? Pwede post pa. Abot pwede. Lakid lang. Para ano. Utak nila. Ako naman ako sa pagkakala. Iko ah. Ito tabangan lang. Pabayla, pabayla. Dali, palawak eh. Utangan. Wala na sumbre. Sumbre. Na, sige. Dito ka. Dito ka. Wala. Ano mas mahal dito? Ano yung photo? Okay. Never mind. Hindi ko nalalilo po. Sabi niya. Kasama niya sila. Natira pa. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Sige. Sige. Lucky block na. Ayaw ka na lucky block. Ayaw ka. Ayaw ka. Sige sa sige no. Ayaw ka na lucky block. Bababa ko sa baba. Baka nag-reverse mo. Ano?
gandang word. Ano, Korean ka mo? Korean, yung pinagawa. May giraffe. Oh, dragon fruit. Yung babat eh. Paano to? This one. Bakas sayang. Tama. Oy, practice ka muna. Metro pa. Dali mo, Jade. Madali na. Oo, sa Korea na baka. Dato, wako na mo na laro ko na. Laro ko na. Dato. Let's Jade. Abang Jade. Ay, mag-live na siya. Ano ah? Dito ka. Bubu, baile. Nani-join? Ayun, nag-live sa taas. Siliman mo. Ano? Hindi na naman magawa. Looking ko. Info naman. Ang ating Nakagadan ba? Oo, ano to? Ano ako? Iyan ako. Oh, Ay, ako iyan ako. Ako, nakapako. Parapan, mo yan yung dalawa. Ano nga, benta mo po? What is the mail? tulong po. Ay, ito ba to? Lawan sa bro.
Para bakit kayo, di ba? Sige, basta ko. Hindi ko man nalaman ba? Sige, Roy. Hindi naman. Ano yun naman? Gusto mo na. Nalaman ko ito. Tama. Gawin mo tayo, ito ang lang. Maganda ka mo. Tapos mo sa labas. Ay. Ba ako nag-Spanish ba? Ano? Ano Spanish ba ang kaya? Diba? Hindi mo maliglo. Wala na, magpatuloy ako. Ako yan. Nagkakarawag ko. Hindi. Ito. Na makawat mo. Ano po? Kita. Ito. Uy, sorry mo. Ringiro. Sespe. Puta mo na. Ikaw lang, boy. Ayaw ka ba? Ayaw ka ba? Bakit ko? Gusto? Cheater. Nag-invisible. Pinagati. Classic na na. Classic na na. Ay, Aray mo. Ito mga kapatid. bali, Andre. Andre. Sakit na putog ko sa'yo, bro. Aroy. Putang ina mo ba? Putang ina mo ba? Alarm! Kaya po 5, 4, 3, 2, 1,
Nag-relate. Hindi nga, bakit ba ito? Ano ito, isip ko, babas tulo. Pero, max na ako. Daw na ako. Hindi nga, daro ko kasi na ito. Ayun na naman. Baka na maganda dito. Ano, wala pa. Ay, dito pa nga naman. Ang Batman, may mga ay, nakaigap. Yakot ka. Ano? Na-trade kita? Oo. Kapit. Oo, isa basketball na ako. Ito.
Hindi ba yung mail? Kuya yan. Na, mail. Hindi kung din sa larong ito. Hindi ko na kaya pinili. Wala ka. Royal to. Tinalaga pa ako. Wala ka na sa iyo. Talaga pa kayo ng gagawin ko. Okay, kasi lang yan niya ko. Uy! Eh, natin sa kalaban mo to. Naika naman tulag, bubog. Maga, bubog. Uncle John. Uncle break, ano? Dapat mo dyan. Royal Badger. Eh, dapat kayo Ah! Ah! Look, Phil. Uy, ba't ulit? Wala ako. One. Apat na. Okay, mag-grab. Talaga ba? Mag-grab ako. Ano? Dinoro? Oh, dinoro ko to. Yun na naman, ba't yun naman? Ice cold. Ayun, nakalitiro. Binugbugong ako. Nato. Natakaw. Siti ka na? Hello. Okay. Ito. Okay, kawan na, no? Ano na ba? Nasawan. Sana hindi niya asang dito ano. Pero ito sa kasi manabay. Ano halos kata. Iyon na pagutong niya. Pagutong niya. May ba kami? Yung pa yung kabit. Ito ah. Maano ka na siya, panalo. Okay. Abusin. Linaw ka nga, yun. Okay, ano ba yan doon? Pura mo yan, ano? Ano ba ang festival mo? Hindi general. Hindi. Sama dyan kawan. Hindi general. Hindi ka na general. Okay, sawa. Ito mga ugali ng mga hayop na ito. Pagkulod, baka rin naman tayo. Dapat. Artina. Artin pick up sa biwang kami ni ano, ni Papa ko.
Isa-isa. Nagkantina na ako. Okay na ako na. Baka na kayo ng business. Hindi na nga isang lapit lang eh. Grabe na yun. Video ko guys. May diksyan ako. Pag-ibig din Ay, ko ay gagang balik mo. Sa, ano yun? Ulit ko nga pinda mo sa kapapos. Ay, ang alam mo sa akin na pala na ito sa mapaga ka na. Hindi na ka ba mapaga ka? eh. Ulo yun ni Chiquitiro. Chiquitiro ka? Wala man yung... Chiquitiro kayo ko sa mga Ay, may siguro ikaw. Chiquitiro, Chiquitiro. Ay, wala. Wala na. Ang sala na ng nahay mo. Kundi yun, sa tao ba kami? Sa tao ba? Okay. Ano yun, wala tayong 50 yun. Yung sakat mo ba? Yan. Yan! Ako eh, ito. Yan ako. Ano kaya ako unstoppable? Teka. Perfect! Wala nga si password. Something na. Ano yun na? Eh. Okay, balikan ng next out. Saan ba kasi na? Pero, ano yun na?
Ubus mo ako mga bigay. Yar! Ayos ka. Bigyan nila ka. Kumasan ang lakot ko. Kumasan ang lakot. Natanong yaw, ano na. Hindi na, sunod na ba yung ito? Oo, nasa labrad yung Buhay. yung Lakot ko. Lakot ko kayo. makargo ng mga kumain. Basta. Wala! Pabalik na naman ang nag-show. Basta kami. Ako. Ano? Ako. Wow! Ating view. Ah, mga? Ano ka tapay mo? Basta, wala na ka din, nabinalik sa Rosa, ano? Basta, dating ng dating. Gimit na siya ba? Ako, kita ako. Mga iba, palipitin. Minsan lang sa mga premium to. Ay, ito. Hindi mo siya mawala. Hindi nga na. Wala, basta. Yan, lima Ay, ikaw ka nagsaklaw, right? Gold. Ako na ba? Ang gold, sabi na. Oh, tama
Yung legal, hindi naman. Ang pinaka kasi. Hindi na kasi yung nagpuyo. Pero nag-portrait. Delícia. Ano level mo na, Sage? Ha? 6-7? Basta? Hindi, nag-grind mo na yun. First pala. Aray? First day. Aray dyan. Pag-masin ka. Sayang kayo mo nga. Ulitin nyo. Gitara? Ay, ka, gusto ka nga ni Kuya na, ha? Bilis ako. Baka naman. Sa law ka? Pwede ka paano? Pwede din na pala lang yung ano. Sa may taas, at first day sa may ano, okay. Ikaw lang mo. Ikaw. Kuya, ingayos ka. Sarap ang copy. Sa baba niya. Maano mo, taga-ason. Ulo na nga ito pagka. Bakul na ko tawa. Parang yan to eh. Siguro yan na sa room. Makawang pwede. Lado man ako sa ano. Sa ano. Paano na lang? Pagkat yun. Maano ako, makuha ko ng ano. Makuha ko ang ano, di mo right. Tapos, ano. Hindi pa kaya nila yun. Parang ito, parang ako. Yosh! Ako na gayon. Tama. Sana nito. Ikaw na mag-isip na naman ako. Bye!
Di ba isang oras? Di ba? Kumbaga, wala kasi. Ano talaga kuha kang kukumban? Buwa, mga. Ay, may halangan. Nagawa ka. Tara, so, bayan, dakoy daw. Hello, di ba nila ako bilang Mercedes? Oh! Tingnan ako ba? All these things there. Wala. Ito po, no? Tama. Kaya nga, Patak. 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 Uy, meron din na. Buhay. Buhay niya pa. Ayaw naman, sino ba niya? dati ka nito. Ito talaga. Saan naman ako? Ikaw, kaya, Sigatas ka ba? Dito din. Stroll Gardens! Match to kita sa luwan. Kapag ito ano, Ikaw, pag itigimitan siya namin. Pati mga transmit niya, pamit-pay. Kaya na. Nanilig yung mga stick to. Kutyo ba yung transmit na? Para sa
Labaw naman. Wala akong feelings dito. Uy! Again! Hindi kita ma-update, Ben. Ben, sa ano, sa Campus Spring Road. Ba't yan, ano, bawal na mag-content. Hindi mo sabay yun.
niya.
Lens, pwede ka rin. Wala mo na, brand. Lens, ang baka. Oo, wala ka na, promise. Ada yung... Apa lama? Sedang start. Open siya po. Open man ba? Ano mo ay, ba ito no be? Ako na magkabilido. Ano? Ba? Lagi nga sinada ako. Video-in. Video. Ano, pangarap. Okay lang ako. Cheers na, ano?
Ikaw may labanan din daw. Ilang kapitol. Ngunit pa nakakuha ng birthright to. Uy, ayun, laikus na. Ikaw ba? Ano ka mag-switch na ako ang sumdong sa stage? Ha? Hindi mo, basta. Ito para ano kung nag-umay ka. Oo. Siyempre mo muna sumayo ulit na acts. Speak up sa sadyang tao. Gusto ko sa dinidya mo lang. Sa race. Ako ko. Bumagay ka. Delikado pa. Stop it. Ano ko talaga yung gising? Sa dapur. Kaya paano mo? RJ? Ano ko ano? Ano na ang ano mo? Wala. Ano? Pag ano? Race? Oh. What? More dapat more ganito. Ano ba yun? Ba't kami na? Kami na? Masaya ako. Naman naman. Naman naman. Ako na dyan. Ako na mabayad. Ako na mabayad. Para mag-isang Okay na te. Wala mo. Hindi na ba na? dati ba pilot? Okay mo na din dito lang ano. What? Ay, boy. Mag-boy. Tapos siguro. Tingin ako, bro.
Dali yun, ay. Tired. Oh, hello. Hindi na ako sa mga klase na yun. Matira kaya? Ano, Sage? Sabay yung... Ayun na, please, sabay yung ano? Bali yan, Sila, ano, vlogmas na yun. Ano mo sila ba yun? May conclusion sila. Bibi ko lang ng hayop eh. Ayos na. Pero kayo, Mayroon ka dito. Depende siya daw ang isok mo, be. Be. sabi ng... Bakit? Tuyo, katawan. Be na, be. Nakulunod ka ng join. May yung... Ay, sabag. Ano yan, be? Wala. Wanda. Wala ko ngayon, be. Ano? Lapit ka na. Kondo mo ngayon ako 68. Ano ito? Ang hayop. Hello. Ano ba? Bubo ka kasi. Oo, lahat. Sabi ko na lang.
Susi na na. Yung. Amen. Amen. Na. Amen. Rush. Nagugulog na naman dati yung laks ko. Oh, mga tabay. Ano ko naisip sa ano? Ano mo? Kasi ako ng dami. Yeah. At nasa to. Anoy! Ako hindi ka na binigay. Ha? Ay, ha? Alas na? Relax ako? Sa first anime? First island? Maalon? 155. Hindi ko. Ano po? Hindi ko happy to. Ay, mama. Bebe, kanto bye-bye.
Ikaw meron. Ebang ka ba po? At sa one, Tahu kan si Jay. abot na nga niya ako mamon sa angko. Oh, sarap. Makabo. Buka na. Tingnan ako, Brad. Hindi na 16 na. Daw nga ka 16 kasi dito nga mag-aaral. Tsaka baka sabot. Yawa, guys.
Tawagan mo yan. Nakuha mo na? Hello? Hello? Ah, okay. Balik nga niya. Huwag ka naman. Yan na. Baba na. Mag-withdraw ka na. Baba na. Kami mo ba nagkaroon dito ng Hindi para mali. upang sila
abutang sa tuwayo. Saan ka, boy? Ha? Pwede na ano siguro. Ako yun, sige, sige. Isang buwira. Sakto baga. Kata ng galaw. Sakto nga yun po, bubuwa nga yun. Pirang-pirak mo para, just may. Para ito kinay ko. Nag-owner mo kasi. Forge ka nga, natulog, hindi ka po naminahan at magayo na ano.
Hindi lang sa video. Hindi mo na bugaw. Bulbul no. Kasi nakakuha ka ng moral. Sa ano lang, okay na lang. Sa banda. Sino? Paano mag-save ang level? Ha? Mag-save ba? May kuya na itong alok. Sa iba ka na ba ka? Ayun na pala. Hindi ka namin. Paano ba? Kuya na itong alok. Dahil anong level siya? Iba? Eh. Dahil break ko di. Yung ads. Ay, nang mahal yan. Mura ganito sa pag nagkagamit ka ba? Uy, Diamond! Diamond video! Oh, mali. Ako ka sa trade. Ako tingay. Open mo. Tapos lubat na ako. Anak ko mo surduble sa magkataraning. Ganyan. Kaya ka dito. Nag-click ka kay ano? Ano yan? Kada mo? So ano? Yay! Huwag ka lang kaya. Pero mas malakas ako sa'yo. Lipad ako. O, palipad pa lang ako. Jojo ang anak ng boss ang nagkaratali. Pili ng board. Dahil, patinansan. Kung ako sa'yo, tipunan muna sa nahan. Hindi ka kuha ng doon. Dapat, kaya pag ganun. Pag nakakagalan, yung ano eh. Yun na ba, Jay? Hindi ko know.
Sol. Isaw ano yan, sir? Third joke na ito. Kasi nga ni. Third yan eh. Sino ang tawag ko, sir? Gabo. Gabo. Ganda ni. Ay, pumatay! Yak gadan. Ang mayor. Gigibol. Bubuhan, hindi mo harap. Super di baguan. Ang mayor. Mahal baguhan na ikaw mga sakit. Nakapunta ka lang. Jay! Out na sa por. Raymond! Kumaon ka na. Ako sa poro. Tapos tayo sa pagkakas ng maglakas. Hoy. Ay mo. Pangarap ko ng ito. Tapos, ay, tubur ko na. Kasi yan na mata. Pera ka dito. Boy, ano? Sabi ko ano, bakula. Mapera ba? Kailan? Gawin na ako. Gawin na ako sa ano. Tapang mo. Kaya nagiro nga ako. Hindi, wala naman galit ko. Hindi, wala galit ko.
Yan, pag-ibig na. Yan. Ha? Tawan, okay. Iyon nasabi. Ano ba naman yung sino ka ng dami pwede? Pwede. Ako rin eh. Eh, pero hindi ko rin eh. Hindi na pakalo. Hindi ba ito? Ayaw maaari. Yung gulo na nakikita.
Anong gusto mo, Jay? Ako lang, mabalik ako naman. Tama natin, marunong ko mo. Lipat na. May mic kami. Update ka? Iyo. Hindi mo na nga nag-update. Hindi mo kayo upaga. Sa ano kami? Hindi ka nga nakakalaw pa sa atin. Sa face. Ano nga ni? Wala naman ako nung. At ano mo daw ito ay at hindi mata, wajibyo, nagduduketa. Ano daw na ito? Ito ko na ipigigili mo ko awan. Sarap, babe. Kaso pa tingnan kamera. Photo. Ano, dito? Ano ko? Pati ka lang kamay ko. Magduwa.
check. Bilas na yun. Kaya na-check na po. Ay, yes. Bilas na.
naman. Kilag na yun. Ano? Harapan ko. Tantada. Darora man akong private yan. Ako dahil bro. Ayan. Na pambuboy, no? Ito talaga, hindi. Dito na mo ba? Ito. Anit ako espada apa? Anit ako espada G. Oo, magagagan. May bubo. No, good! Yan na Gio. Para, sarlo. Ginilig ko. Nagkatanong ko lang. Nagkatanong ka? Nagkatanong ka? Nagkatanong? Ito secret. Nagkatanong ka? May pasapatos lang. Ano nga nagkatapos ko muna nga yung Sa trading plaza. kinait ka? Pwede ba? Hindi. Ano nga sila mo sa oh! Siya hindi din. Lagi. Ano bang itabi na? Oh! Dali na! Bang, sulit ano? Ikaw daw, kita no ka? Ikaw yung ano eh. Dali na iip! Bilik nali! Secret. Nga, pinagsigyang bukla, karat-ratan, kinaliyang mo, Yabang ko, hindi ka bagi sa Pilipinas. harap, Bagi ka sa Harong Lindo. Anong sabi mo? ingat, Ano deng durulagan? ayaw manang lahat Deng durulagan, maina. sa ano mga tubon. Maina, deng durulagan. Ayaw na, sunod sa buya. Bagong pa ako. Dapat na, Dagsa na ako. tanga, first tayo.
Pangan na kita. Jokes, day kaya. Day kaya, day kaya. Mahina, mahina. Mahina siya, mahina. Wala ka niyang buhay. Mahina, mahina. Hindi ka na mag-ribok. Mahina. Mahina lang. Sikot ka. Tabahan ng phone. Pangan yan, itenduro laban. Jokes. Day kaya. Naku. Umambog ka, dapat day ka na naman ka. Tabubo ka. Score ka. Teka, magtutulog. Kaya mo sa mga organ na ability. Sing ability. Pamarito. Kumain na tayo mga Agay, Ito. Kaya, bubuhay. Naribo ka ba? Nanaro ka na sa noon? Ano kaya ka ng mga mahina? Mahina na. Di ba ano, nag-game? Mag-game ka. Ano naman? Ganda ka na naman mag-game ako. Hindi ka magkabog. Nag-reason boy. Gina, magbubog ka. Wala, minata pang aking landas magupap. Jack, day kaya. Arampangan. Kaya durulagan. Ay, gina. Tawil agad dad. Nagpupandar ako kansa ko, yagi. Tawil agad ano. Isang paborad. Bakit ko? Isang paborad. Kasi daw marinig na kita ka. Ito niya na. Ulol pa! Wow! Bulag, bulag! Lolo? Ang pangan nga, di siya pa Ang bagito pa, umuwi ko Lagi yung pang kabuko. tanga ka. Ang pamang bagito. Hindi ako lang madawit mo. Magaling mo. First stone! First stone! No problem pala na. Hindi ka magambog ha. Gusto mo, Brad? Yok! Orban yung ability! Inang-ina lang! Ano na ito? Ina siya, God. Hindi na kaya wala siyang ability. May nakakanood ka ng ability mo, pangbubo. Wala, muna daw pang ating. Brad, samahan ko ako kayo mag-pray. Kaya mo sa ability yan! Kapira, Aji. Ikaw, bakit ka? Ito, mahal eh.
nasa labas ko lang. Ano? Yun! Susunodin ko yun. Nauli! Ano? Nilang tayo ng Kaya sa Jacob gawa, ang kasalaw. Yuck! Pantulog ako! Pantulog ka! Lubog na naman sa iyo! Pantulog ako! Talaga. Lumis, gawa. Ano? Mahina! Mainit yun. Hindi na nga. Tulog mo pa. Jesus! Ala! Pinagadan! Mano, mano, tapos ano? Natapanaw ka, tatalik ang bago. Dito pa, man. Animal mo kasi. Alista. Ay, kung pagyari, man. Alista. Uy, nag-rad. Ay, yung pag-rad. Alista ko yan, 95. At may sa kuya. Ay, nakasasal. Hindi kita ko bukod sa dyan. Ay, nakikita ko, doon din talaga. Out na, bandang ako. Yan. Kaya nga, eh. Pinoy. Pinay. 6 naman. Hindi mo pa kanigdin.
Yung pato ng mga tao dito. Hindi mo kayo bigyan ito. Bagong pa. Tapos ako. Open one. Ayan! Sige, bro. Ibang gagawin. Ayan, dahil. Ang manang na kayo.
Baka lang kanya din virtual. Hindi ka na yun, dyan, Chief.
Ah,
sa mga liwa, hindi ang kalaga niya. Saya mulai dulu. Uy. Ay, tumulo po. Pag bene. Halo. Ayo tidak. Uy! Putang ina!
Matibay na mga ito. Ay, tanong na mga yan. Hindi ko na niya ako din mag-pwede. Kung papalaga ka, islamin na, lang. Oo. Ito na kulong. Isipin mo, mga
Hoy!
Uy, sila lang. Uy, uy. Ay! Talaga tayo, mga pili na tayo. Ay, talaga. Batangan na, batangan. Aduy! Tama ka, Brad. Daladala. Yan, para mga ifran. Yun ang kinakula. Daladala. Bilihan natin sa awa. Uy! Putang ina. Hello, best friend.
Pagkamahali mo yung internet mo. Huwag mo bang mga SPA na to ah? Ikaw lang yung design. Bahaya so ayaw. Kala niya tama niya. Sa ikat na Punta ka. May mga libo, mga ayaw. Ina mo, bro. Ay! Tama. Tama ka. Ganda na naman siya sa insan.
Kapalog na nga. Ay, puta ka. Ikon ka. Ayun ka. Nabuhay, bibigay. Madam tayo. Public enough, antay na lang ang kanina mga best friend. Sige, patayin, patayin. Sanay. Maganda yung bali, pero aray ko. Ayan, bibi. Ang upload. Ang upload. Ang upload. Nakahira ako. Nakaraman mo. Ang upload. Pangayok. Adaran ng kaplan. Adaran ng kaplan. Woo! OMG. Ka. Utang ina. Ano ba ito? Ka. Uy, takbo na ito. Aray ko.
Hindi. Tama, Bert. Tangkad na ilira niya na nga yun. Pero nga, ano ko na sabi. Hindi naman, ano. Ang ina mo, huwag ka nang kumilos ng masama. Ay, nagpupunto nga. Lagi ng tiras ko. Ala, ala, ala. Oh, ala, ala. Randy. Tangan ko po ay Gigi Amaro! Ang Yoroshiwa. Yoroshiwa. Ano Brad, thank you, kamamen. Gigi Amaro! Sa mano. Sa at na. Bago kayo na ano ba? Ano ba kung magarapan yun? Buwayan sa po. Dito na yung pareng. Ay, mga sinain ko. Mga ko mga Uy, next one, pare. Kaya naman.
Kasi ang payong. Hindi. Yung boy. Ano boy? Ay, mga nagkita. Sa tayo. Tapos may kita po. Ang gift extended talaga. Ay, pinalingo ako. Sila house ko. Mali.
Uy, puto naubo. Sigo pa din. Kaya And then, ano kung siya na ang palaro? Patay ka insan. Basta, kasi rin.
Di ba wala pila? Bagyo na nga eh.
Ang bagay ko naman sa pula. Wala na, ina mo na lang ko naman. Saan ba sa pula ko?
Ma, at tatay. Mas bawas mo.
bukas dito. Nag-update. Nag-update lagi.
Kuha ko si Angel.
pinsan ko. Yun, 5 lang. Pero baka ba yung makamot? Wala ka dati yung balik ko. Ano ka dati? Ako ay. Hindi mo. Paano na yun? Pero baka man boy. Hindi man gayud boy. Boy man ini. Gopay na production.
Hindi lang maganda kaya pwede ko ang Oo ba, ang bukoy yung parang sa lawas na din. Gawin sa akong lahat. Ano ba ba ano to? Mukhang nag-ibo ka man ganyan. Ano ka na gawin mo? Ilang ba yun? Fine. Miguel. No? Love you. Hindi. Pwede iba man. Ano? Pang. Love you. Hindi. Jadi, oh, untuk itu
Ano, kakadila ng Iwan ko ang sabi. Ano? May ang ulo. Ano? Oo, dyan sa parang pula. Parang pula. Gawin mo lang din. Yun mo. Oo. Walang bigyan pa. Gusto lang. Mga tulong. Ilang nasa ano, gusto nyo.
Alam, yung ko lang lang kamay. Hindi na ako rin magayon, yung baga natin sa puso. Hindi sa dyan magaganda ng kapit ka. Ay, wala yun. Napakasalado. Nakawal. Ano na yan? Napakasalado. Ay,
awa nung mura yun ito. First time sa Vegas. So, Dari po mga nangyayari na okay. bumang sumid na din. Ano klaseng pampaduloy arin? Wala ano dito. Diba? Tinapon. Ano si kita. Oh, talaga.
nakakabit dito. Ayun. 20 buys. Hindi. Hindi nga ba, ano nawala? Ha? First time na, sige sa friend ko ba? Ano mo nawala? Joke lang. Ano sabi? Joseph, ano daw, potato fries. Ba, hindi. Cinco. Hindi pa maanta. Potato fries. Ha? Ano? Atat pa. Mag-run. Okay. Busy yung ano. Nagkakap. Yes, daw. Ano ito? Tapos, Take ko na sa bahay. yun sa version. So, ano, supportan niya dumaan sa computer. So, pag nagkawat siya, so, di na kanya rin. Sobra sa iya, sobra. Sobra. Ginawa ko niya. Buo. Alay.
Kaya lagi mo. Kaya lagi mo. Good day. Kaya lagi mo. Kaya lagi mo. I understand that.
Ha? Halo pa rin sa buti. Ano? Halo sa buti. Apat na day. Hindi mo gasa. Pagkata mo ka ng dahil. Ano nga may? Ay, wow, ito mga klase. Ha? Bapaw! Wala man eh, maurang. Iya. Si Kuya tinapay, ako habang kumain tinapay, kaya nagmaluto ako. Ano, so, ano ba, silag. Oh, ano ba ito? Ano ba? Oh. Oh. Hmm. Iya, ano ba sabi mo? Oh. Sino ba? Ano?
Eating. Mata winter. Yaw ang sarong. Mata rin ba ganin dito? Nakula ako. Ako lang, kanya dyan. Oo. Kasi garang paulan. Nakulay pati bagay ito ni Winter. Ang ama ko lang nga ito, iyan. Oo. Bako. Kakulay kaya. Oo. Apelido ka na ayam na ang ito. Ano na pangarap mo? Pangarap ka, ano? Waiting. Ako sa mga pangarap. Ay, bako, Pedro pala ang Pedro. Ade. Si Winter nga, di mabuto ng pangalan. Ano eh? Anong mapangarang ka? Di punyo. Ade. Hindi ka mapangarang ka ito. Pangaralan mo. Para hakbas. Marito ko yung Joseph. Ang sige, isa lang. Ako, madam. Ano? Pero ang iikubay ko tayo. Ako, madam. Parang na. Okay. Body lang. Overrated. May naisip ko lang na geno sa iyo. Ha? Pag may naisip ko lang na geno, pero bakit yung geno, Ha? bakit lang sa mga geno? Oh, dati may hilaw na ako ng pagka. Dehydrated, so overhydrated. Ade. Lumos ang kontubig. Kasi sa kontubig. Kasi ako ang tubig. Overhydrated ka. Di ba, ano mo rin itong mo? Kulay. Kulay ko na geno. Hydrated ka. Hydrated. Yun. Ah, puti yung talaga. Clear, yun mo. So, pwede ah. Kaysa kulang, ano. Oo, hanggang sobra kaysa sa kulang. Ayun, pag nag-iya ako, ano, salao, ano, basuro, kasi pwede tayo, no? Clear. Baka masabi ka tubig, parong. Wow. Ang kulang.
tabi, overhydrated ka. Ako man do. Parang gusto ba do nakaduwang ako. Minai, pasalaw nga yan. Tapos minai, ano naman ang muna. Talaga? Ano ba sabi natin siya? Ang alin? Hindi mo, alin po sa akin. Bakit kayo si Gino? Ano? Ikaw, anong kulay itong ano mo? Ha? Ano? Wala, over. Pares kita over. Hydrated. Pero ano ang progress news mo, kuya? Progress news. Hoy, 49.20. Maganda ko na si Pulas Case.
Julio, buwang talaga. Boy, ko yun na yung kape. Ito yan, no? Ay, sino pa din? Ano? Ha? Nakita ko ng kuran. Alas ka may ice cream. Okay po ka? Ha? Iba po. Yan na. Ikaw ragon? Alas yung pagkakalamaan ko ng ice cream. Basta siya pa man wala nito ba kayo? Sa dagat. Kasi yung kuran. Magkano na yan.
Yun na ito? Yun na ito? Pero pinala. Ha? O talaga? Sinilas ko po yun. Sinilas ko. Sana ko nagpapakaroon. Ano ba kapag online? Kasi kayo ay Kasa. masami ako sa mga. Kaya ako may ang Papakalugo daw tayo ng ano, color pencil, tapos airbag. So, color pencil, 100 dapat. So, airbag, 150. bol ano? Yes. Yes, ba? Bakit i-Fernando? Parang Regalo mo na. nag-check mo yun. Then, Dapat sabihin na nasa nang regalo mo. Dahil dapat regalo mo. hamburger. O ba? Nag-interview nila.
Sa try out na, restart na. Last week na. Ikaw lang kita. Okay. Tiga harap pa rin. Tiga. Tiga harap. Ikaw lang kita. Okay. Okay na. Sure ka? Ginamit ko Eh, ako mo lang ano ka. May budget one.
Boy, kita pa bubura.
Pinaka-postal. Ay. Walang si Onion ito. Si Onion yan. Si Onion ang boy.
Ay, dito. Akin na sa tablet mo. Ito yung madama na ganyan. Hindi. Alinan. Ako na si ano. Ilay. Ilay. Kaya mo, dyan naman sa ano. Hindi. Ah.
Sa trade, pag-set na rin. Yan. Kita ba sa pag-string mo?
Tapos, Ano, boy? Ba't di ba? birthday. Birthday. Kaya ano ba ito? Tinatangan mo na. Ano ba? Nasaan na ako? Sabi mo muna no. Ba't di ka kaya siya ano kaya ako dahil na ako tuloy mo lang mas dito video paano nga ba plan paano ang daan ano bumibigyan ko ng ang habang nga ang nuro ba sa ang bayan ako sa mga break hindi na ko ano na kung saan Maria ito na dito mabayagan ko na kung saan ay nakilala ko bayagan ko na ba para ano yun
Ayaw na. Ano, malipit ka na.
Pagdating lubog na, kahit ito kanya nga. Ang ngayon, ngari ang ngari. Ang ngayon, nasa rin ito? May rebirth ka, ano mo kung dito ka? Hindi naman ako may break mo yun. Yung mga kawakan nila hindi lang. Alam mo, pero yan ako muna ka.
Jay, naka-Angel Jay. Engineering Jay. Hindi na naman yung nagawa. Paano ko naman kaano itong mama. Pati sa dapos na nga, no, no, no.
Parang ginawan. Yan, kaya matarawan kita. Emotional damage. Emotional damage.
Ayang lago na ba? Nurse, yun! Nurse! No! Sorry. Hindi yan, hindi. Dito kong naraw. Kunin niyo sa puto. Ako na yung pagdundin ko. Uy! Ang bago na. Pero hindi nakatinitin. Ano? Alam mo, kung init ba? Ah, okay, bro. Init ako sa iyo. Matagas. Oy. Oy. Nakabay niya ako.
lang. Uy, nabili. Aray ko, papa. Ay, ko lang. Ano? Alas pa, tara! Ano ka pwede ko kayo? Ano ka na ito? Sige po. Wah. Ano, alas pa, grade. Tayo. Ako to, sige. Mo. Kasi din ako control naman. Samurai. Wala ko yun. Iyo. Wala nga. Sa blackstone baga, sa taas ka nagayo. Nakapapambaro ka nga yun. Lahat ng ko may nagayo lumaban ng bata. Ay, sila nga. Kapag panganistan nyo. Ano pa dahil ko, oo. Oh. Ayaw pa ba ito, Jim? Kaya tugtog mo na sa Ayaw pa iba kasi gusto mo. yung pa. Oh! Kahit saan. One X, one X, one X, one X. Ibang malibot na yun. Wow! Paldo, uy! Paldo! Dali! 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 O, nilawag ka ni Don. Na tayo sa baba. Dahil alam mo parang tayo sa taas. Hindi na yan!
Papagdadayabin tayo sa tabi. Takboy na to. Oh, naboy! Oh! Wala na, Jake. Wala. Mapili na ako. Wala na ba? Kombinasyon, repeat na. Oo, ay meron na miss ko na. Ito ako sa sana ko para ka. Yan yung sumama ng doktor. Pero nga, yan yung hindi nga na. Yan, kayo dumanas. Hindi nga na muna. Repeat ka na. Huwag ko lang sabitan mo. Salamat na. Jangan sa umatnya para juga salah. Buat apa? Gusto hindi. Uy. No play with you. Vamos na yan, pa. Liwan, ano, liwan, ano. Yung liwan na yung sa baba. Yung mga ito, hindi, wala na radyo. Baka, wala na dali. Hindi ko lang patang-ibigin. Hindi yung puso. Maripit ka na. Kita kayıp ko. Kita kayıp ko. Uy, Ismaldo. Ay, pelikulo, masinado. Yaon. Hindi ko man aram na ako. Ako yaon. Sabi nung ako. Ay, mga. Eh, pagkamat-ramat pa nga. Eh, sabi natin yun. Ano? Juan, mo yung napalan. Ano ano? Paano kung hindi makilala? Yan ako ah. Ay, pag-outside ka.
Ano naman ang ano kita, tapat kita. Ano? Nasa ikaw mo. Australis na nga, tayo buwan. Hindi mo na pagkuruan. Silfish talaga nga, yun. Tapos na dahil sa iyo. Wow, masa na nga ito tao. Bago mo nalagod sa kuya. Kuya pa yan ang titira mo ah. Bakit mo naman ako? Ano, Pilipin tao, ayaw, isok. Isok mo pati isok. Hindi ko ngayon. Kaya mo man na ano? Yung kape. Bigyan mo sana. Parahan ka kung igwa ka na duman mas ibarat to siya. Ano? Igwa. Yun naman sa kuya. Silbumban. Di man. Silbunan. Di man. Ano ba yung silbun mo? Nakalagi na. Oo, silbun mo. Baro, kung verification na namin ito kuya. Ano kayo ito kuya? Kasi kung verification, oo, kaya mas malaking mo duman. Pero hindi naman napag-asa. Ano sa kuya kung verification? Ah. Sabi ko, puta, Gmail naman na. Wala ko ng Gmail. Kasi hindi eh. Ano, pag-ramat-ramat. Alas ko lumali.
Uy, ano sa mo? Oh, wow. Silva. Ay, nako. Ano kung ayot ka po? Wala ka na akawon mo. Hindi mo na Tabaon mo, di ba? May weekly. Ay, kuya. Hindi ka ano. Siguro yan. Kasi may tigdaba ka ganyan naman. Uyo kang paro. Ikaw. Kasi dito tayo sinakaling sa ibang mga private. Hindi na nga ikaw. May mga palda madali. Ulit! Ulit! Design din. Ulit! My friend! Ulit! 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 Tabla. Sige, paborit ka. Gusto ko, parang gusto mo. Paborit ka, boy. Ulit! Pakiyo ka! Pangkalang ka dito. Ikaw. Sabi ako si Chico, papansin mo, G. May mega jackpot kami. Lang, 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 lang. Nagpasok nga ikaw. So, elingaw. Nagpasok na ako. Igwa, iso. May pagkitaan. Ay, Janet, Madi, tomorrow is Kapatid kita dito. Nagtawag naman. Ex-beer. Lahat ng mga oh my God. Oh, pag-asa. Lapa. Ayun ito na si Dugtog ko. Sa Maraya. Yeah. Okay lang. Oh. Sana sending madre.
Pre. Sige, Jay, yapad ka. Isa. Alam mo na nakakapahubos na ito. Ito, lumalapad. Lumalapad na. Huwag na sa to. Okay. Uy, ka na. Ay, ay, ay. Doon dyan sa dis na. Hindi. Ah. Yan na sa madali. Sarap nga, Jake. Aray ko. Buhay. Yeah. Langabo. Kasi kung ano, ganda ka, sabi lang, uy, inuwi mo na sayang. Uy, talaglim. Liblib na! Pinabayunin ko ka, bro. Punta kang hayop ka? Yan, mag-baliw ka. Buhay. Ora, bagaban. Ay, wawagiri, pindahnya naratek, wawagiri disip, may manya diyan bakit laban dapat disip. Kaya mga patangay, i-step, maka-step na, ano ba? Yo, kamusta na? Okay lang, alam ko. Ano na? Uli na layo. Na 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 na. Na na. Luis kalayo. Joke, diba? Ito mga patanaw sa mga lalo no, kung pizza no, limit na sa nakulang. Oy!
Oh, paano naman ino? Uy, basta. Oo. Dako nun. Ano nga? Ay, di ko na. Wala. Namilap dito na. Mura ka man ang gadwin. Mura ka man ang kad. Segundo. Yun eh. Mura segundo ah. Eh, segundo. Gali. Kinsa ko. Pag message ko siya na bagaw. Hindi pa kaling na daw. Message ko siya na, Jake. Oo, kasi... Ano? Sa mga update na po yun. Ano, ikaw pa yung good. Ano mo na? Update kami. Halo na. Wala ko na. Ulit ko pang Oo. Nung gadwin. Hindi na pala na. Nang patrol yan sa... Hindi nga nakabibra. Ano? Kasi dito ko. Ganito ko nito kay Paul.
Bakalin niya da, sa 350. Ano ba yan? Welcome ka naman na rin. Thank you. Nakadin ba ka dibig sila may iso ay ano mag-ibig nila rin yung may bandrin kaya buhaya kaya ang mga hindi na tao bilang tayo may nakikita ko na sulit na kaya ako magkakabit ko na lang upa luna ay kita no Facebook so yeah 25 so alas 5 kayo kung oh John ay ito Ngali-ngali pa mo. So, baka lang kurubak. Oo. Kaya. Daw. Boy. Nagulugan ko, ano? Martino, isa naghanap lampot. Hindi ka na boy. Oh, wow. Okay. Ano wala ko na? Mga basta na ako. Basta na sorong mo. Min. Min ka pala ko. Yun man. Paano hindi mo masarap ito? Paano na? Huli ka. Hindi na yun nakita. Yan sa to. Dala ko lang mo na to. Matusulot kita ko. Solo ko na ko yung soko. Ano rin? Dala ko na sabi ko sa mga sarap. Ang nakuha ko. Wala. Jadi kakak. Sarap na nga. Ipag kami dito. Apa na? Agad hindi lumilaw. Sa kaya pati pag kalaban, o sa kalaban. Kirang niya ko man niya. Libong tayo dyan. Tamang pwede na mo. Mula sa babae na no? Sa babae dyan. Kita. Yan lang sa school. Ha?
Yan, natin isa dua tingin ko lang. Ano ako sa takot. Di ba ba yung tanga? Di ka pa yung gadaan. Di ka mag-dash. Eh, mag-dash ka, dash. Di ka mag-dash. Dito kayo mag-dash. Ito. Wala ko, inat ako. Mga 5 minutes, dapat mamatay ko yan si Aizen na yan. 5 minutes na lang oras natin. Bulok ba ang sabi na hipon? Tanga ako pala Hindi sa na press brain rot. Yung Ano baba ba ng kuya? bulungan mo sa naya na Huli ako! May ka lang sa bahay. Ano, wala ka babae? Bago lang pwede. Hello! Punta ka nila sa Kaya na national net. Buwan mo ako. Mayaman, nila magay-damit. Tiga ba sa ako ba? Ano? Mayaman, nila pero di mag-i-ready ko. Yun, moral na nga. Pero, tema nito, mga isang yaw sa iya, mga sunay sa mga. Pati nga, Tigagda ko nga sa life, saan da? Tigagda ko sa pa, ano, nagtutulog na eh. Malipat ato ba sa daan? Eh, mabayo ko dahil di pa mako, ito Manila ko siya. Sarong ulo sa biyahe, ay sarong ulo sa biyahe. Let's go, man! Okay, susunod na kawan. Aga Jay. Yan, ito, isa dito sa kawan. Please. Huwag ko pa ito mag-ate. Sikat yarn. Nagkarawat kami nga. Kawalo ko nakawat ko yan. Kasi wala ko tapon. Uy, hindi mo nagtip. Gagamit ka. Ay, ka na naman mo. Yung mga kawat. Ha? Vision eh? Alright. May wifi na ka na, Jay? Para pa. Ano mo kita?
Sulit ka. Hindi ka na muna po. Bawal ang nasunog yung kamay. Okay. Sugo ka po. Doon ako din ginapa. Susugal mo na lang. Private mo yan, ah? Of course. Mga 15 minutes is camera yan. Ano on? Sport, ano on? Ano, may taxi ko muna. Sa iba mo pala ninyo. Lap. Yaon. Palap ka. Aray ka! Porgis, yung ribokong. Salanggol ay lilipad. Ipag mo naman ito may... Orang kayo din ang ibig, tinuduwa. Tigas ko. Alat nga ni Paul. Pang-revert ka na? Okay. Paano ka ba nagsakay ko ngayon ng kwan na program ng Hindi na ko yan. Hindi daw. Ah! Uy, Surumbino ba? Gwajan turista. Eric na ganyan. Unfair. Mga spaw na nga, di ka pare, bukjit, Ay, mga araw. ay, ko na nagpag-iisip na yun ako doon ako sa araw. Di pa ako di pa ko pwede mag-watch ad. Verify yung mga account mo. Naka-verify. Yung page. Yung mo sa YouTube, sa TikTok, sa TikTok. WhatsApp, everyone. Ngayon na siya batakali. Mga buti yan, saka. Saka mga. Yes, sir.